makikita mo din yung personalidad ng artist eh, yung tao. Kung ano yung gawa mo, lilitaw at lilitaw dun sa ginagawa mo, makikita mo yung personalidad ng isang tao. Bumili lang paintings, parang nagalit sa pera. Magagaling po ang Pilipino talaga. Artistic talaga sila, sir. November 14, 2020. Nasa Commonwealth area ko kasi imimit ko yung kaibigan ko na nakasama ko noon pa sa baring. Ano na kasi siya, for good na siya sa Pilipinas. Since 2018 yata yung huli ko siyang na-meet. Oh, long time. Kaya yung ito nga, yung umuwi ako dito sa Pilipinas para magbakasyon. Nag-agree kami na mag-meet. Siya ay si Alvin Sario. Actually, maulan yung panahon na pag-meet namin. Nakilala ko na siya noong 2006 or 2007, nung mga unang taon ko sa Bahrain. And then, mas naging kaklose namin siya nung mga around 2008 kasi nga nagkaroon kami ng photography group. Si Alvin ay may hilig sa pagpipinta. Kaya nagpunta kami ng SM Mega Mall para ipakita sa inyo ang galing ng Pinoy pagdating sa sining. Magagaling po ang Pilipino talaga. Artistic talaga sila, sir. Pagdating sa art, ini-introduce nila yung gawang Pilipino. Napapakita nila na ito ang gawa namin. Maganda sa maganda. Ang lahat ng idea lumalabas talaga sa kanila pagdating sa pagpipinta. Sa tingin niyo po, ano po yung arts sa inyo? Personal siguro. Nung una kasi decorative eh. But nung habang tumatagal na ako, may mga yung tinatawag nila based sa realidad yung iba. Na like yung nangyayari sa Pilipinas, mga ganun tipo. Mas nakakonect ako dun eh. Yung subject na related sa government o sa current event natin. Mas ano yung malalim. Ang art po is yung happy ka, depende siya sa expression ng tao kasi yung iba gusto nila yung masaya, pero normally mas maganda yung masaya, may meaning, realism, normal na kung anong ginagawa ng tao kasi na-express din ng artist doon sa pain. Yung pagpipinta nila, nakikita din nila kung ano yung magiging reactions ng mga kumbaga yung tumitingin ng mga art nila. Hindi lang pang personal na for collections na syempre pagkilalang artist, yung iba in-express nila na ay maganda to i-collect, pero normally ang mga ano talaga yung happy sila pag nakikita nila. Ano yung nakikita mo as sa kanila compare mo sa mga regular na mamamayan? Karamihan ng artist ano eh, weirdo. Kumbaga may sarili silang mga paniniwala at saka ano, mga gusto nilang gawin ay talagang ginagawa nila. This current pandemic, naapektuhan ba ang business ng art gallery, art thing? Medyo, pero may mga bumili pa rin eh. Na parang nanawa nung mahabang bakasyon. Tapos yung iba, pag pinadala mo ng mga email or sa Viber ng photo, so nagkakaroon sila ng interest. So, bumibili sila. Depende lang doon sa subject na padadala mo. Kung ano yung story ng painting. So, nagkaka-interest sila. Bumaba kaunti lang, pero may bumibili pa rin eh. Nung pandemic, mas lalo kami nakabenta. Lockdown. Kasi, wala masyadong tao sa mall, diba? So, ang pumupunta dito, yun talagang mga collector. Siyempre, wala tao eh. Sila yung bibili. Ngayon, kailan dumami tao, yung naka-open na, mas less sila. Kasi mas marami ng tao eh. Mas natakot sila. Hirapan kami. Hindi naman hirap, kundi ano. Yung iba, naka-close. Etong gallery namin, nakakabenta kami ng pandemic. Nung time na yun. Salita kami ng kaibigan, ng kasama ko rito eh. Totoo naman po yun. Ay, mostly po, sir. At saka pati yung artist, affected din po. Ganun ka sellable kasi kumbaga hindi siya priority sa price kasi hindi naman po yung sabing mababa lang, hindi natin hindi ako personally hindi ko masasabing mura lang to eh, kumbaga libo kasi yung pinag-uusapan dito kaya di rin masasabi kasi sa art eh, yung art kasi ano eh, ang karamihan naman ng customer, ano eh, iba-ibang level ng tao. Kung sa pandemic, may mga doktor naman na customer na kumikita, na kaya nilang bumili ngayon ng art. Tsaka depende rin kung ano yung display mo, kung ayun yung trip nila para sa bahay nila. Sa art industry, medyo ano talaga siya. Hindi siya ganun ka-moving nga. Eh, kukumpare mo past few years, iba po yung panahon ngayon. Ngayon yung time na parang bumili, ano? Pero syempre, medyo humina talaga. Pero may bumibili. Ito nakakatawa eh, mga one pay, yung alam mo yung nagpo-provide ka ng mga deferred payment, tapos date, yung terms na hulugan, binabayaran pa nila, cash siya. Oo. Di mo magugulan ka. Parang nabordo yung mga bumibili ng paintings. Nainip siguro sa taga na hindi makalabas ng bahay, bumili ng paintings. Parang nagalit sa pera. Ano, sa tingin niyo po ba, ano po yung advantage ng arts? Bakit po yung mga... Stress-free. Stress-free. Sa hospital, pagpasok mo sa lobby, sample, heart center. Even sa psychological aspect, yun ang... Yun, oo. Ah, eh, yung iba, kasi investment. Oo. Bakit po ba nagmamahal po ba? Oo. Nagmamahal yung, ano, yung pyesa. Sample, yung Arturo Luz. Oo, ganito ang presyo niyan. Since tutanda na yung artist, tumataas na yung presyo niya. Ah, okay. Kasi siyempre hindi na makakagawa naman yung artist eh. Investment yung iba, yung ibang collector, yung iba palamuti sa bahay nila siguro. Status ko. Siyempre depende yun sa ano, di ba? Depende naman yun sa kung sino yung artist. Unang-una, tatanungin ko muna kasi kung ano yung gusto nila sa paintings. So may mga ano sila, kung gusto rin realistic o modern na abstract, usually yung mga bagong buyers, ang gusto nila realistic. So hindi ko naman kaagad kasi sila pinupush eh, na bumili. So ano ba yung gusto mo sa paintings? Gusto ko yung realistic. So doon sila ngayon aalokin ng mga tipong realistic. Medyo mas mahirap kasi gawin yan. Diyan sila nagiging masaya. Kung ano yung mga naranasan nila ng bata sila na nakikita nila sa art. Kung ikaw ng bata ka, hindi mo kayang bumili ng mga bagay na gustong-gusto mo. Tapos nakita mo sa art ngayon na ngayon na nakapagtapos ka na, na parang gusto mong balikan yung pagkabata mo. Siyempre kaya gusto mo rin bilhin yung bagay na yun. Na-inspired kapag may artist ka na nakasabi sa wall nyo. Either office or mapabahay or any interior. Kasi may mga interior design tayo na parang visiting area lang. Dapat bang supportahan siya ng pamahalaan, ng arts? Oo naman po. Para makaiwas ka sa droga, ibaling mo na lang yung oras gumawa ng art. Ano yung pagkakaiba niya doon sa iba? Kasi pa siguro eh, sabi ko, dito puro... Sabi po nung boss ko, ano eh, yung sculpture daw po, siya yung pinakaunang art sa buong mundo. Kasi nung araw naman daw po, wala naman daw pong painting eh. Nahuhukay, yung mga nauukit sa bato, baga... Makikita mo din yung personalidad ng artist eh, yung tao. Kung ano yung gawa mo, lilitaw at lilitaw dun sa ginagawa mo, makikita mo yung personalidad ng isang tao. Para sa akin. Kasi may ibang artist akong nakikita pag na ano, parang makikita mo na rin yung katauhan niya nandoon, yung ano niya. Ugali niya yung iba. Yung iba, ewan ko dang iba. Nagpunta po kami sa iba-ibang galleries to ask them and to feature yung mga artist po dito sa Pilipinas. Myself Vijay. Subscribe him. Okay, bye-bye.